Junakis kayo dyan, 380 na lang. Pa-code ako bata, 380. Jumpsuit, 12. Pa-code bata, 380. Sarah, SL small. Okay? Yan. Madam Mary Joy Sedo. New minor, madam. Madam Mary Joy Sedo. If new minors, pa-PM muna kami, madam. Teo. Mary Joy. Teo, may name niyo. Madam, if new minors, pa-PM muna kami, ha? O, etong jumpsuit na to, bibigay ko na lang 480. Jumpsuit size is small. Okay. Jumpsuit size small, 480. 480 pesos. Pa-code ako dito ng jumpsuit, 480. Madam Mary Joy, yours na po si small. Pa-PM po kami. Madam, New pa-PM ako minor. ha, new minors po ikaw. Madam, magpapadeposit kami ng 500 pesos. Joy, pasilip ako. Mary Joy Sedo. Ayun. Madam, nag-PM na po ako for deposit na 500 pesos. Thank you so much. Sis, yung long sleeve sa likod. Sis, top XL large. Top XL large. O, eto, small. Maganda to. Small medium na top. Ayan. 280 na lang po. 280, small med. Code SM. SM 280. Ah, sige. Code SM. Next item, jumpsuit ulit. Sa bata, walang nakalusot. Wala ba kay bata? Mga madam, ganda ni bata. Mga anak nyo, mga madam. O Wala sa akong pamangkin wifi eh. nyo. Sa akin din na eh. Wala eh. Wala siguro. Hindi, wala akong wifi. Bumutang mo naman yung cellphone ko. Okay, with linen. Navy blue color. Jumpsuit, 480. Jumpsuit, 480. Pa-code ng Navy. Code ng Navy, 480. Code Navy, 480. Sis, yung long sleeve na dress sa likod. Ah, eto po ba, madam? Eto, 480 na lang din. Nagsisale na ako ng maxi. Parang pa-Pendi style. Best fit medium. 480 code Pendi. 480 code Pendi. Eto on the go na small. Pero ang laki. Pwede to large XL, Eh, madam. kasi ano yan eh. Para siyang oversize. Mga ano, So, oo. i-ano na lang natin Resort siya. na- I-ML ko to para maganda. ML. Okay? 480 code, malaki. Para siyang malaki ganun. Pendi. Pendi, go to madam. Tails. Ah, okay. Tapos yung navy, go to sis Mary Ann. Thank you. Bye. Sis Mary Ann, sa'yo tong navy.